Sana mga katsapso may mag-imbita din sa atin dito sa Barangay Bubulusan para hindi tayo maliangan. So ayun, para doon sa mga nagsasabi na mapatronin kami. Hindi nyo alam yung mga pinagsasabi ninyo. Huwag nyo po kaming husgahan. Hindi nyo po alam ang hirap na pinagdaanan namin bago kami makapamista. Welcome back mga katsapso. Jadi na magpunsyon no. Dito nang mamarating. Hello mga katsapsoy, and for today's video mamimista na naman tayo sa ngayon sa Barangay Kabagnan naman, Barangay Kabagnan La Honor Sama. So shoutout sa mga taga Barangay Kabagnan at ihanda nyo na yung aming aming tatakgasin inumin. Ayan, dating gawin yung mga timagmara. Ito talagang gusto ko dito sa mga pinsan ko. Kahit dito sa Sampa, no? Ayan ang harutan, grabe. Napagdisikitan yung isa naming pinsan, no? Si Jerry. Ayan, kasama sa picture si yung sabi ng mama mo, tita ko na siya. Ay, tita ko na pala ang mama mo. Salamat kuya. Ayan mga katsapsoy, dapat isa sa ugali natin sa tuwing tayo sasakay sa pampaserong sasakyan, magpasalamat tayo sa driver kahit nagbabayad tayo dahil ligtas tayong hinahatid nila. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, nandito na kami ngayon sa Barangay Rawis La Honor Samar. At ayan, mabiyahe na kami papunta ng Barangay Kabagnan. Bisperas po ngayon ng fiesta sa kanila. So ayun. Mananakgas kami. Mananakgas. Ayan, at kasama ko yung mga team magmara ko. Ang mga team magmara. Ayan, junction na tayo. Junction na, hindi junk shop. Ayan mga katsapsoy, nandito na tayo ngayon sa Barangay Bubulusan, Daong Northern Samar. And napakaganda po ng kanilang barangay. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Barangay Bubulusan, Daong Northern Samar. Lalo na po yung mga nasa Maynila na hindi po nakakauwi. Ayan po, sana makita ninyo ang video nito. Yeah, bring it down you. Sana mga katsapsoy may mag-imbita din sa atin dito sa Barangay Bubulusan para hindi tayo maliangan. Para lahat natin mapamatronan. Katawan lang ang wala. Katawan lang ang mahina. Pero kakayanin natin yan. Makapanakdas lang. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, ito naman yung Barangay Kangkahipos, La Honor Samar. At gaya nga na sinabi ko sa inyo dati, nakapagturo po ako dito ng 3 taon. Shoutout po sa mga taga-Barangay Kangkahipos, lalo na po sa kanilang kapitan. At sa Darayan family, sa mga pa-teachers ko dito, shoutout po sa inyo. Yeah, imbitahin nyo din ako sa pista dito. Huwag nyo naman akong kalimutan. Hindi na pa ako mananakgas, bagong buhay na pa ako. Pangako ko po yan. Amen. Ayan, napakaliwalas po ng kanilang barangay. Mabait po yung mga tao dito. Marami pa akong naging kaibigan dito at talagang nag-enjoy ako dito yung 3 taong pagtuturo ko dito sa kanila. Magandang experience po yun. Isa pa sa gustong-gusto ko dito sa kanilang barangay, yung mga tao dito talagang masiyahin. Masiyahin dahil tuwing may punsyonan, iniimbita kami.
Hindi nga lang ako nananakgas kasi aaluhin ako. Aaluhin pa ako sa lagay na yan. A few moments later. Ayan, welcome back mga kachapsoy. Nandito na kami ngayon sa Barangay Kabulaluan. Barangay Kabulaluan, Laong Northern Samar. Ayan, shoutout po sa mga taga Barangay Kabulaluan, Laong Northern Samar, lalo na po yung mga kaibigan natin na nandun sa Maynila. Ingat-ingat po tayo mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, oh. Yan yung mga magtakgasin. Mga nakgasin nga klase yun. Ayan, nandito na tayo sa barangay proper ng Barangay Kabulaluan, Laong Northern Samar. Malapit na din yung fiesta dito. May 13, 14. Sana mga kachapsoy, bigyan namin mga taga-barangay Kabulaluan. Imbitarin nyo rin kami. Handa namin sugal ang aming buhay. Handa kami mubuhis ng buhay para lang makapamista dito kayo. Yay! Wag naman ganun. Basta takgasan nyo naman kami. Ayan. Pansin ko lang mga kachapsoy, simula pa kanina ang dami namin nakakasalubong at mga nakakasabayan papunta doon sa Barangay Kabagnan. Mga hopeful din naman yun na makapanakgas. Magkakatalo lang yan sa sa lalagyan. Ang iba stripes, ang stripe na plastic bag yung dala. Ang iba naman sa ako mismo. Ayan, dito yung auditorium ng Barangay Kabulaluan at ayan, may mga nakikita tayong naglalakad. Nag-aantay yan na maitsahan. Sa mga taga-barangay Kabulaluan, ulo lang po ng lechon yung sa akin. O kaya naman okig ng baboy. Okig? Ano ba ang Tagalog ng okig? Hindi pwede. Basta okig. Ayan mga kachapsoy, may pumapara sa atin, nagmamakawa na gusto daw sumabit sa pamimista. Huwag na oy, puno na kami. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, sa palagi ko nandito na tayo ngayon sa bahagi ng Barangay Yabyaban. Ito dito yung pinakahuling barangay bago yung Barangay Kabagnan na ating sadya at ating pananakgasan. Google! Marinig din sa mukha eh! Yay, pababa na. Malayo pa kita. Malayo pa. Ayan mga kachapsoy, kung mapapansin ninyo, palagi kaming gabi kung namimiesta. Alam niyo kung bakit? Dahil siyempre sa gabi kulang ng spy. Walang makapagtuturo na kami ay nagpunta sa mga pamistahan. Walang ebidensya. Ayan. Kaya yun. Tapos hindi rin malinaw kung hindi din maliwanag yung panananggas. Hindi nakakahiya manakgas. Yan. Oo. Andi lamang ako ng tao kay aglaram. Makasulitan, mamara ka na. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami ngayon sa Barangay Kabagnan. May konting lalakarin lang. Hindi pa maayos yung kalsada. A few moments later. Hi mga mamara. So ayan mananakgas na naman si Maestro Waray. Galing pa lang yan ng Tarusan. Ito na naman. Mahirap ang daan, men. Sumurinder na ang isang mamara, Sumurinder na siya, sumurinder. Mag-hi ka muna, mag-hi, mamara. Ay mamara, masakit ang kamay ko. Ayan, So ayun, para doon sa mga nagsasabi na mapatronin kami. Hindi nyo alam yung mga pinagsasabi ninyo. Huwag nyo po kaming husgahan. Hindi nyo po alam ang hirap na pinagdaanan namin bago kami makapamista. Ayan, nandito na kami ngayon sa
Barangay Kabagnan. Welcome sa Timagmara. Ayan mga katapsin, nandito na kami ngayon sa Barangay Kabagnan at hanggang dito na lang yung ating video. Abangan ninyo kung ano yung mga kaganapan, anong gagawin namin dito. Basta tiyak ako, may mapapahamak, may malalasing siguro. Ayan, ang ipinapangako ko, hindi ako suka. Ayan, thank you for watching and keep on subscribing and follow my Facebook page and YouTube channel, Maestro Waray. Ayan, bye bye bye. Yeah, break it down you.